Naghalat-halat po kita na maging marhay ang dalagan kan sa tuya pong koneksyon. Aram po nindo, may chismis na naman ako. Pirang aldaw po kitang nagtukar, manunungod ki AJ Rabal, ki Aljur Abrenica, ki Kylie Padilla. Diyan igwa na naman kita nin bago. May bago kitang bareta angon yan. Ini po ang mga maruluwas sa radyo, dyaryo, asin man telebisyon. Sigurado, igwa pong nag-aantabay ka ini. Ampunin do si AJ nagpahali daanin peking boobs. Ninhuli da ki ki Aljur Abrenica. Hala. Bako ang updated ang mga netizen sa blind item manungod sa sarong actress na nagputok daan breast implant. Pinaghuna da atulos kan mga netizen na iyo si AJ Rabal ang nasa blind item as in nag-comment man sa post kan actress sa Facebook. Agad, dahil naman napikon ining si AJ pero pinag-correct niya ang mga netizen as in sinabing bako ngaya ako yan. Abot sabihon, bako pong peke and boobs ni AJ Rabal. Paano na da magiging si AJ ang nasa blind item kansarong aldaw sa nadaa, ipinagpahali na kaini ang sa iyang breast implant. Pero salaan na bareta. Ipinag-post pa kani sa Instagram na pinaghali ang breast implant sa iya asin tulos naman ining pinag-piestahan kan mga netizens. Dinhuli po tagaroda ini si pinaghali garoda a donut. Ang apot kan mga netizens si Aljur Abrenica dawa ang may gusto asin nag-request ki AJ na ipahali na ang sa iyang breast implants. O baka sa dirinang niya ining desisyon. Yan, perming talagang ang duwa talagang perming yaon sa bareta. Si AJ, si Aljur Abrenica. Kang sikat na maray ining duwang ini. Imposible ang maglihim kung ikaw ay may sikret sa pitong katang lahat na dininig. Lingon naman niya to ang sa tuyang bareta sa lado ning Karawat. Patay matayang kababag saglit. Ito ay hindi chismis na pagsasama lang. Iliyo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Ang pitong gatong kailan may gunitang di mawawaglit. Tagararito aking iniibig. Yururuleo, narinleo, narinleo, nerleo. Pan sa NBA Raptors sinikwatan play-in tournament ticket. Naka-score man si Pascal Siakam nin 36 point asin nagdugang pa man si Fred VanVleet nin 20 markers asin career high na 20 assists sa 128 to 108 pagkagat kan Toronto Raptors sa Hornets. Ang contributor man si OG Anunoby nin 23 points para man sa Toronto 39 to 39 na nakuhaan sa wrong ticket sa NBA play-in tournament sa Eastern Conference ni Noliman sa kapang ganahan kan Brooklyn Nets sa Utah Jazz.
May isang Record man si V. Mikhailiuk kan career high na 26 points as hinagakot man si Mark Williams nin 15 points as in 12 rebounds. Sa parte man kan Charlotte 26-53 na nagkawat na mayo sinda LaMelo Ball, Terry Rozier, Dennis Smith Jr. and Gordon Hayward. Pa naman si PJ Washington as in Cody Martin. ngunit bakit meron tao nakatulad Kuaman kan Toronto an 35-25 abante sa first quarter bago mailista ang sarong 18-point lead sa fourth period na daiman na pababa kan Charlotte. Sa New York nagsumiter man sinda Jalen Brunson as in Quentin Grimes din tig 27 points sa pagsikwat kan Knicks 46-33 sa East playoff berth matapos ang 118-109 kapangganahan sa Washington Wizards. Yan po ang sa tuyong bareta sa lado ning karawat. imposible ang maglihi kung ikaw ay Masigasig talaga ining si Bolang Cristal maski nagkakaproblema sa tuya pong koneksyon. mabuhay ng Bigla na sayang nagluwas. patay patay Para maitaw sa tuya, maihatod sa tuyaan sa tuya mga kapalaran ngunyan Abril 4, 2023. walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan ay bunga ng yaring isip. Ang pipong gatong kailan may gunitang di mawawaglit. Tagarito aking iniibig. Yururulero. Aso ang problema biglang naguntok, biglang nawara si Bolang Cristal. Ayan, nagluwas na naman siya. Inutuntanan Aris, maganda ang isipan upang tapusin ang trabaho. Isang tawag mula sa mahal ang makadaragdag ng kaligayahan at kasiyahan. Pagkakataon mo para makabawi sa kanya. Lucky numbers 20, 25, 33, 34 and the lucky color is green. Taurus, magkakaroon ng bagong alok sa trabaho kung may dapat pagdesisyonan. Pag-isipan mo na bago pumalaot. Lucky numbers 17, 26, 30, 42 and the lucky color is blue. Gemini, maaliwalas, mabunga at makulay ang pag-ibig. Iwasan ang mga chismosa at pakialamera upang hindi masangkot sa gulo. Lucky numbers 6, 19, 25, 37 and the lucky color is sky blue. Bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Galileo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapuhay ko si Seto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis. Cancer, may pagkakataon na mabalikan sa isip ang mahalagang aral. Sikapin na hindi ito magawang muli. Lucky numbers 15, 30, 40, 41 and the lucky colors neon green. Leo, ang paglilibang ay magdudulot ng kaligayahan ngunit iwasan ang labis na gastos. Mahalaga ang magplano. Lucky numbers 22, 39, 40, 42 and the lucky color is aqua blue. Sa pitong batang lahat na dininig, umibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik. Patay-patayang kababag saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ito nga Virgo, pairalin ang hinahon at pangunawa dahil magiging malapit ka sa mga taong pikon at mainitin ang ulo. ang pitong gatong kailan may Huwag magpabigla-bigla. Lucky numbers 9, 14, 32, 33 and the lucky color is red.
Libra ang maliit na suliranin sa minamahal ay huwag dalhin hanggang sa gawain. Isang lihim ang matutuklasan. Lucky numbers, so 11, 29, 39, 41, and the lucky color is brown. Scorpio, taglay ang kasiglahan pero madaling mapikon at magagalitin. Pairalin ang pagkamahinahon at pagpapakumbaba. Lucky numbers 18, 27, 36, 40, and the lucky color is bold yellow. Sagittarius, taglay ang pambihirang talas ng isip sa bagay or na bagay gamitin sa pagsasaliksik. Makakatawag ka ng pansin sa kausap. Lucky numbers 8, 24, 34, 38, and the lucky color is jade green. Dito sa pitong gatang sa tabi ng Capricorn, madaling pakitunguhan ang mga kamag-anak o mga kaibigan, mapagtitibay ang relasyon sa tahanan at kaibigan. Lucky numbers 13, 22, 35, 39, and the lucky color is indigo. May isang munting titindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalye gatang. Aquarius, tanggapin ang pagkakamali. Kalakip ang kaluwagan ng kalooban, mapapalipas ang kaguluhan ng isip sa paglilibang. Lucky numbers 2, 17, 23, 40, and the lucky color is orange. Pisces, maganda ang palatandaan tungkol sa pag-ibig. Kung isang Capricorn ang makikilala, tiyak magkakaroon ng relasyon. Lucky numbers 11, 22, 33, 40, and the lucky color is red. Amat bolang kristal, kansay mong itinaong kapalaran yun yan. Daw, Abril 4, 2023. Aga po, giraray ang tabayanan sa tuyang programa, bangon na mga karonda. Hopefully maray na ang koneksyon. Inabot na naman po kita kan sa tuyang oras para magpaarap digdi sa tuyang programa. Ibanan niya to sa control. Engineer Abelindon Torralio. Kung ikaw ay sa pitong gatang lahat na dininig. Information si Tony Saison. Mabuhay ng At transmitter Joaner De Villa. ayang kap. Ano naman si Rodel Cesar. Ito ay hindi Iman po girarayan sa indong sinserong servidor. Kawad Jonathan Oliva. Salamat po kan sa indong pagkantaway. Ang tabayanan po ang masunod na programa kaibanan si Manoy Melvin Barayoga. nga nangyaring isip. Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkwiting. Lo, grabe ka, ma'am. Para ko nagkakawat ni Waiting na. Radyo magaling pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang isigi ay... Yung pala dyan. At ang isigi ay... Uno ka. At ang waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain nung diyan hindi sa iriga, sisigi ay baga. Kunyan, radyo, sonda.